Okay, let me continue the discussion. Okay lang, kahit ko lang isa kasi power interruption naman kanina. So again, no, yung nakita natin kanina, you can get your force uh, sa gate natin that would be 167.50 kilonewton. Okay, so same sa sinabi ni Raymond kanina, if you don't want to use your Sokatoa or your trigonometric functions para makuha natin yung magiging h prime na yung h prime values natin. pwede na kayo gumamit ng uh, trigonometric notation. You can use also your uh, ratio and proportion. Okay? So let us continue, let me continue the presentation. Let us have for letter B. So sabi sa letter B, the location of the center of pressure. Compute the location of the center of pressure from B. So ibig sabihin, hahanapin natin yung distance, yung CP natin coming from point B. No, hahanapin natin yung distance na ito. Ito ba yung CP natin? It is where your hydrostatic force is located. So, sulat natin, that is your CP. CP, no? So, point B, papunta sa ating center of pressure. Okay? So, let us continue for letter B. So, you have your E or your eccentricity. Isolve natin yung eccentricity niya. That would be I over A. y and your inertia for your rectangular, uh, uh, rectangular surfaces that would be BH cube over 12 so having that said your height that would be 1.5 times 3 cube over 12 your inertia is 3.375 meter raised to 4 So yung y natin, it is inclined na, it is along the body. No, it is coming from the center of gravity tapunta sa liquid surface natin. So your theta here given, your theta here is given also. So let us try to dissect no, itong point na ito. Let us try to dissect itong point na ito para makuha natin yung value ng magiging y ninyo. Okay, so let us have here, sabi natin kanina, we've proved a while ago that the value of your H prime is 3.7. Agree, tayo doon kanina. Tama? And then, the distance from your point B papunta sa point A, that would be 1.8 meters. Okay, your force can be located here. Your eccentricity no, can be seen from your CP papunta sa CG your cp is center of pressure okay point of your hydrostatic force and then you will be having your y distance no coming from your center of gravity papunta sa liquid surface so nakikita mo ba nakikita <laughs> you have we have two triangles here no nanagawa you have your first triangle you have your second triangle Okay. So tama bang sabihin na kung ano yung magiging angle dito sa side na ito, yun rin yung magiging angle sa side na yan? Erase natin yung ano ulitin natin. So tama bang sabihin na ang angle dito is also the same sa angle dito? Yes. Tama. I think it is just the sub, the supplementary angles, no? Kung ano yung magiging angle sa isang side, yun rin yung magiging angle sa isang side. So go back to your algebra or to your trigo no? So, mas madaling gawin to because since the angle is the same, pwede tayong magkaroon ng ratio and proportion to get the value of your y. Okay? So, ibig sabihin, dalawang triangle meron tayo. So, drawing na lang natin. So, this triangle, ano ba yan? Tikwi. <laughs> walit, walit, walit. This triangle, itong triangle na ito, nakikita nyo yan. At ang triangle na ito. Ano ba? Tikwi. <laughs> ito yung triangle na ito at ang triangle na ito so you have two triangles na i-ratio and proportion natin so it is by the height, hypotenuse and the height height and hypotenuse so having that said you will be having an equation of 3 meters over 1.8 ito 3 meters to kasi 1.5 1.5 so 3 meters ang magiging hypotenuse and 1.8 meters ang magiging height Okay. For the first triangle, ang hypotenuse niya that would be your y distance and the height that would be 3.7. So by doing the ratio and proportion, ito na yung sinasabi ni uh ano yan? ni Raymond kanina kung paano ba gamitin 'yon. So by doing the ratio and proportion, makukuha niyo ang value ng inyong y by having 6.167. Okay? your y is 6.167 therefore we can get the value of your eccentricity that would be 3.375 divided by 1.5 times 3 this one will be the area of your hydrostatic plate or your rectangular plate times your y which is 6.167 take note in this case huh? in this case your h prime is not equal to your y distance no since our rectangular plate or your gate is inclined. therefore your e that would be 0.122 meters okay so let us erase natin so kindly look at the figure no figure tayo dito sa baba so we will determine the value of your x no by sa bottom daw sa point b papunta sa center of pressure ulit nyo, ang x natin is galing sa sa point b papunta sa center of pressure so ibig sabihin that would become x is equals to 1.5 minus 0.122. 1.5 would be the half of our gate. Okay? So, minus the eccentricity, makukuha niyo ang value ng x by having 1.378 meters. Okay? So, nakalimutan ko yung tanong na isa. No, for the last question, sabi niya, compute the horizontal force exerted by the wall. Compute the horizontal force exerted by the wall. Ibig sabihin, yung force na nagagaling mismo sa wall natin. So take note that, dito tayo, I, next one na natin ha. Okay, so take note that, ang ating gate is positioned inclined. No? So, ibig sabihin, kung nandito yung hinge natin, kung ito yung mismo magiging hinge natin, hahanapin daw natin yung force na binibigay mismo ng wall. O di kaya, ito rin yung magiging force no? para mabuksan mismo yung magiging gate natin. Take note, naka-incline siya. So, ang force natin, pag pumasok ang tubig, magkakaroon rin ng pressure. Tama? So, pag tinulak daw natin, ano daw yung force na binibigay ng wall para matulak rin yung gate natin to open. Okay? So, ibig sabihin, if this is our W, hahanapin natin yung W, ito na yun, yung weight na binibigay ng wall. So, since it is inclined, ibig sabihin yung force ng wall natin is also has a component that is in vertical and in horizontal. Okay? Two components tayo since the gate is inclined siya. So if this is your theta, let us have your free body diagram about this weight and its component. So you have your weight as your horizontal, your downward, and your upward, and that would become your theta. Okay? So let us try to get the trigonometric functions of your components. So in this side, A and B, for your A that would be W sine theta. Makita man siguro? No? If this is the angle, this would be the opposite. This would be the hypotenuse. Tama? So, for B, that would be W cosine of theta. If this is the adjacent, this is the adjacent, and this is the hypotenuse. So, that would be W cosine of theta. So, hahanapin, ano ba yung hahanapin natin nga? Hahanapin natin yung value ng force ninyo na binibigay mismo ng wall. Okay? So, by having that said, paano kaya natin siya makuha? So, siguro, makukuha natin siya by doing the by doing the summation of moment. Saan tayo mag-moment? Saan ba merong support dito sa ating point B? Tama? Kasi meron tayong hinge dito. Okay? So, kung sa F tayo at kung sa F tayo mag-moment, we have two unknowns. You have your W sign and you have your reactions to reactions. So, para mas safe, dito na tayo sa ating hinge mismo mag-moment. Okay? So, let us have the angle, alam natin. Let us have the summation of moment at point B. At point B. So, ang tanong ko ngayon, dito sa dalawang component ng W, itong W cos theta at W sin theta, mamamoment ma ma ma, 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 moment, ma moment ba natin silang dalawa? No? Ang dalawang component? The answer is no. Ano ba yung hindi natin na ma ma moment dito? That would be the weight with cosine theta. No? Remember that this with y, w cosine theta is along with your plane. Di ba pag along with your plane, ibig sabihin nagiging neutral siya or nagiging zero siya. Wala siyang value. No? Whereas itong w sine of theta natin, tinutulak niya talaga yung magiging gate natin. Again, your w cosine theta would be equal to zero or irrelevant. It is because it is the placement of that would be along our plane only or along with our plane or along with our gate. No, alam niyo na yan. So, summation of moment would be equals to zero, taking clockwise as positive. So, you have your W sine theta times 3. No? It is perpendicular along with your gate, which is 3 meters long or 3 meters high. And then your F, that would be, ang moment arm niya would be your X distance. No? distance yeah that would be 1.378 therefore the value of your w or your weight that would be 128.230 kilo newton okay so this ends our topic for today i hope you learned something okay so thank you and god bless everyone